Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dingo. Taong 1954, Canares, Masbate. Noong mga panahong ito, nakatira sa bahay ng tiyahin niya si Dingo. Mag-iilang taon na siyang naninirahan doon, gawa ng yung mga magulang niya nagkahiwa-hiwalay na. Ayaw ng kanyang ina na manatili siya sa tabi nito, sa kadahilan ng meron na rin itong kinakasamang iba. Tapos yung tatay naman niya, umalis sa isla nang hindi nagpapaalam. 2 linggo siyang naiwang mag-isa sa bahay nila, hanggang sa dito na nagdesisyon ng kapatid ng nanay niya na kunin siya. Mabait naman itong si Tia Carmen Pinuno. Sa katunayan, ito ang pumuno ng lahat ng pagkukulang ng kanyang mga magulang. At kagaya ng totoong mga anak nito, hindi maipagkakailang minahal din siya nito. Yun nga lang, kapag umuwi galing trabaho ang tiyuhin niyang si Tio Badong, medyo dumidistansya siya kasi pansin niya na mainit ang dugo nito sa kanya. Siguro nagsiselos dahil sa pabor na pinapakita ng tiyahin niya. Gayunpaman, hindi siya tumatanaw ng anumang galit dito, gawa ng minsan lang naman ito kung umuwi. Siguro sa 1 linggo, madalas na yung 2 beses. Malayo kasi ang pinagtatrabahuhan nito, kaya naman hindi basta-basta ang pag-uwi. Kung hindi nyo kasi naitatanong, bantay ng nyugan ang tiyuhin niyang yon. Nasa pinakadulong bahagi ito ng Canares, tapos yung bahay nila nasa kabilang parte naman kung saan matutunton ang mumunting kubong pinamamahayan ng taga roon. Dagdag pa niya na kapag wala sa bahay yung tiyuhin niya, panatag na panatag ang loob niya. Pero kapag dumarating ito, medyo hindi siya komportable. Sa lahat ng oras kasi, nakatingin ito sa kanya na parang binabantayan siya na magkamali. Noong una wala naman yung problema. Pero sa katagalan ng kanilang pagsasama, batid niya na parang hindi pa rin ito nagbabago. Isipin ninyo, sa 9 na taong paninirahan niya sa bahay nito, ganon at ganon pa rin ang ginagawa nito sa kanya. Minsan nga, hindi maiwasang magkasakitan at magkasagutan silang dalawa, lalo na kapag aksidente niyang napapaiyak ang anak nito. Hindi naman yun mahirap tanggapin, kasi nga alam niya na nagkamali siya. Pero sa paulit-ulit na gano'n ang sitwasyon kapag umuwi ito, unti-unti na rin niyang hindi naaatim ang kalagayan niya. Katagalan, dito na siya nagdesisyong kausapin ng tiyahin niya para makapagpaalam. Isang hapon, nang mataong wala itong ginagawa, agad niya itong nilapitan. Nang magkaharap na sila, hindi na siya nag-atubiling ilahad ang pakay niya. Tia Carmen, pasensya na po kayo ha. Pero kailangan ko nang umalis dito sa poder ninyo. Hindi ko na kayang tanggapin ang pananakit ng asawa ninyo eh. At alam ko na gusto niya na akong umalis dito. Siguro ito na lang po ang paraan para malagay na rin ako sa tahimik. Sana po maintindihan ninyo ako. Wika niya sa tiyahin niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng mahinahon. Ayon sa kanyang tiyahin, kung aalis siya sa poder nito, alam din ito na wala siyang ibang mapupuntahan. Dagdag pa nito na matagal nang sira ang kanilang bahay at kahit saang lugar siya pumunta, walang tatanggap sa kanya. Mariin din itong inilahad na ito na lamang ang natitira niyang kadugo sa isla dahil ang mga tiyahin at tiyuhin niya ay lumipat na sa Bicol at sa iba pang karatig lugar. Dagdag pa nito na susubukan niyang kausapin ang kanyang asawa. Baka sakaling magbago ang pakikitungo nito sa kanya. Dahil sa sinabi ng tiyahin niya, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa isip-isip niya, pagbibigyan niya ito sa nais nito. Pero sa sandaling hindi pa rin ito magbago, aalis siya nang hindi nagpapaalam. Matapos ang kanilang pag-uusap,
Umalis siya at naghintay sa pagsapit ng gabi. Pagpatak ng dapit hapon, dumating na ang tiyuhin niya. Sa entrada pa lamang ng bahay, padabog na itong naglalakad. Animoy malaki ang dinadala nitong problema. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla siya nitong tinuro habang pasigaw na nagwiwi ka ng, "Hoy Dingo, lumapit ka nga muna rito. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Kahit kailan talaga hindi ka man lang namin maasahan. Tanda-tanda mo na, paalamunin ka pa." Pagkasambit nito ng mga kataga, lumapit ito sa kanya tapos bigla na lang siya nitong pinagkakaltukan ng walang dahilan. Siyempre, kahit nasa tamang edad na noon si Dingo, hindi pa rin siya lumaban, gawa ng yung taong yon ang nagpapakain sa kanya sa loob ng ilang taon. Lahat ng pananakit tiniis niya, sa puntong tubuan na siya ng bukol sa iba't ibang bahagi ng ulo niya. Kung nataon ngang hindi pa dumating noon ang tiyahin niya, paniguradong hindi matitigil ang pananakit nito sa kanya. Pagsilay naman ni Tiyo Badong sa kanyang asawa, bigla itong huminto sa pananakit. Ang ginawa nito, kalmadong lumapit dito habang nagpapaliwanag. Subalit anuman ang sabihin nito, hindi na yun pinakinggan ng tiyahin niya. Maya-maya pa, nang tapos na ito sa pagsasalita, nakita niya kung papaano ito dilatan ng mata ng tiyahin niya habang inilalahad ang matinding galit na nararamdaman nito dahil sa ginawa nitong pananakit sa kanyang pamangkin. Babala pa niya sa kanyang asawa na kapag hindi ito tumigil sa pangmamalupit nito sa kanya, hinding-hindi na nito makikita ang mga anak niya. Nang marinig naman ni Dingo ang sinabi nito, naisip niya na baka lalaya sila sa lugar na yon sa sandaling maulit pa ang pananakit. Wala man siyang ideya kung saan sila pupunta, pero mas mainam na ito kaysa manatili siya sa isang lugar na alam niyang hindi na siya ligtas. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman siyang natigilan sa pag-iisip nang mapansin niya ang tiyuhin niyang biglang ngumisi na animoy may nakakatawa sa sinabi ng tiyahin niya. Maya-maya pa, narinig niya itong sumagot dito ng, "At saan naman kayo pupunta? Napakalakas na lobong magsabi sa akin ng ganyan. Bakit, Carmen? Kung wala ako rito sa bahay, sa tingin mo mabubuhay kayo? Ano ipapakain mo dyan sa mga anak mo at sa batugang batang to? Wala kang kapasidad na mabuhay ng mag-isa, kaya mag-isip ka bago ka magsalita." Sa pagpapatuloy ng pag-aaway ng dalawa, hindi na umimik ang tiyahin niya. Wala man itong sinasabi, pansin niya na meron itong binabalak dahil sa panlilisik ng mga mata nito habang nakatitig sa kanyang asawa. Hindi nagtagal, nang mapagtanto naman ang kinakasama nito na nagbibingi-bingihan na lamang siya, dito na ito nagdesisyong tumahimik. Yun na rin ang naging hudyat upang matigil ang pagtatalo nila. Pagsapit naman ng gabi, dahil sa mga nangyari, ang mga pinsan lang niya ang naghapunan. Siya noon na natili sa kanyang silid habang ang tiyahin naman niya umalis nang hindi nagpapaalam. Akala nga noon ni Dingo kinabukasan na ito babalik, pero paglalim ng gabi, magbabandang 11:00, nakarinig siya ng ungol sa gilid kung saan nagpapahinga ang mag-asawa. Ungol yon ng tiyuhin niya, kaya dala ng pag-aalala, napabalikwas siya sa kinahihigaan niya kahit napakahimbing pa ng kanyang tulog. Ilang minuto rin niya itong pinakinggan at nung hindi pa ito tumigil, nagdesisyon na siyang lumabas. "Tiyo Badong! Tiyo Badong! Ayos lang ba kayo?" Bulong ni Dingo sa silid nito habang dahan-dahang kumakatok. Subalit kahit paulit-ulit niya na itong tinatawag, wala pa ring sumasagot. Maya-maya pa, dito niya na napansin na nakabukas pala ang pintong yon. Natatakot man sa mga mangyayari sa oras na masipat siya ng tiyuhin niya, nagpumilit siyang sumilip hanggang sa dito niya na ito nakitang nakahandusay malapit sa kinahihigaan nito. Maya-maya pa, nang tinangka niya itong lapitan,
may napansin siyang figura na nakapatong sa katawan ng tiyuhin niya. Noong una, hindi niya mawari kung ano ang ginagawa nito, pero sa katagalan napansin niya ito na parang may dinudukot sa dibdib ng tiyuhin niya. At sa bawat pagdukot ng nilalang na yon, kalunos-lunos na umuungol ang tiyuhin niya habang nanghihinang humihingi ito ng tulong. Dahil sa pangyayari, dali-dali siyang gumapang patungo sa may bintana kung saan naroon ang malaki nilang gasera. Nababahala man si Dingo sa mga masisilaya niya. Alam niya na tanging ito lang ang paraan para mailigtas ang tiyuhin niyang si Badong. Kalaunan, nang makuha na niya ang gasera, dali-dali siyang bumalik sa silid para iligtas ito. At para magawa ang bagay na yon, kinakailangan niyang sumigaw ng malakas upang maitaboy ang nilalang. Paglapit niya sa pinto, padabog niya itong binuksan at sa isang iglap, bumungad sa kanya ang nilalang na nakapatong sa tatay niya. Kahit malakas ang liwanag ng gasera, nakapagtatakang hindi niya pa rin nakita ang totoo nitong anyo. Ang tanging nasilayan lang din niya rito ay yung nanlilisik nitong pulang mga mata. Pag-angil naman ng nilalang, dahan-dahan itong bumaba sa ibabaw ng tatay niya, sabay lundag sa taas niya. Napakabilis ng paggalaw nito, kaya sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho itong parang bula sa kanyang paningin. Matapos ang pangyayaring yan, dito na bumalik ang liwanag sa paligid. Nagsidatingan na rin ang kanyang mga pinsan na halos bakas sa muka ang matinding pagkagulat. Pagbaling nito ng tingin sa kanilang ama, nadatnan nila itong naghihingalo na at halos hindi na makapagsalita. Yung dibdib nito pinuno, humpak na dahil sa malalalim na sugat na natamo. At kung titingnan nga, para itong sinaksak ng ilang beses sa dibdib hanggang sa magkaputol-putol na ang tadyang nito. Ang medyo nakakapagtaka lang, nakalabas sa kanyang katawan ng iilan sa kanyang mga laman loob, kabilang ang may kinagatang atay at pusong halos kalahati na lang ang natira. Wala na rin itong bituka, tapos yung dugo nito kokonti na. Makikita mo rin sa mukha ng tiyuhin niya na parang dumanas ito ng matinding pahirap bago ito nawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, wala silang nagawa kundi ang mapatitig sa labi ng tiyuhin niya. Bawat isa blanko ang isip, kaya kahit anong gawin nila, hirap na hirap silang makabuo ng plano para matulungan ito. Maya-maya pa, nang medyo bumaba na ang tensyon, sa halip na lapitan ng tiyuhin niya, nagpa siyang mga anak nito na isarado na lang muna ang pinto ng bahay para hintayin ang pagbalik ng nanay nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, medyo nagalit siya kasi kailangan ng tiyuhin niya ng tulong. Nagbabakasakali rin siya na baka buhay pa ito, kaya hindi siya pumayag na maghintay ng umaga para makahingi ng tulong sa iba. Mahina man ang kanyang loob, matapang siyang lumapit para tulungan ang tiyuhin niya. Kahit kasi marami itong nagawang masama, hindi niya may pagkakailang may malasakit pa rin siya rito. Tiyo, kung buhay ka pa, bigyan mo naman ako ng senyas. Hindi kita isusuko. Basta magparamdam ka lang. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, wala na siyang nakitang senyales ng buhay nito. Kalaunan, napilitan na lang din siyang tanggapin ng mga nangyari. Mahirap man itong gawin. Alam niya na sa puntong yon, tanging ito na lamang ang magagawa niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bago niya nilisan ng labi, tinakpan niya ito ng kumot para naman kahit papaano hindi basta-bastang makita ng ibang tao ang kalagayan nito. Dumaan pa ang ilang oras, pagsapit ng 5:00 ng madaling araw, tsaka pa lamang sila lumabas para humingi ng tulong. Nang marinig ito ng kanilang kababaryo, agad itong nagsilapit sa kanila upang dinggin ang kanilang hinaing. Nang marinig naman ito ang nangyari sa kanilang ama, dali-dali itong pumasok ng bahay. Maya-maya pa, lumabas ito na bitbit na ang bangkay. Yung mga pumasok, walang imikan na parang merong nalalaman ukol sa kung ano ang sanhi ng pagkamatay nito.
Dahil dito, naging mapagmasid naman itong si Dingo. At kagaya ng mga taong kumuha sa labi ng kanyang ama, hindi rin siya nagsalita kahit may nalalaman siya. Pagdating niya sa embalsamuhan ng patay, kahit wala siyang lakas ng loob na tingnan ng proseso, nanatili siya sa tabi ng mga taong kumuha ng labi nito. Habang binibihisa naman ang tsuhin niya, may mga narinig siyang usapin ukol sa agam-agam ng mga taong kumuha sa bangkay. Ayon dito, hindi sila naniniwalang pinatay ito ng kahit na sino dahil ang mga sugat nito sa katawan ay malabong nagmula sa mga sandatang nilikha ng tao. Dagdag pa nito na mataas ang tsansang aswangan ng biktima, ngunit ang nakapagtataka lang, papaano ito nakapasok sa bahay ng ganun lang kadali. Akala kasi nila na bendisyonado ang tahanan ni Badong, kaya hindi nila maisip kung papaano nakapuslit sa loob ang nilalang. Matapos naman ang pag-uusap, tumahimik na ang mga ito. Patapos na kasi ang pag-ayos ng bangkay, kaya kinakailangan na nilang tumulong para mailagay ito sa maayos na kabaong. Hindi nagtagal, nauwi na rin nila ang labi ni Tiyo Badong sa kanilang tahanan. Ang kaso lang, kahit nagsisimula na ang lamay, hindi pa rin nakakauwi ang tiyahin niya. Nakapagtataka ito para sa kanya kasi imposibleng hindi nito malaman ang nangyari sa kanyang kinakasama, gayong alam na nito ng lahat ng tao sa baryo. Akala nga niya bukas pa ito uuwi, pero pagtungtong ng dapit hapon, nakita niya na itong nagmamadali kasama ang nanay ng asawa nito. Huli na nang nalaman niya na sa magulang pala ni Tiyo Badong niya ito pumunta. Pagpasok nila sa loob ng bahay, agad itong gumawa ng eskandalo. Iyak nang iyak ang tiyahin niya, animoy mamamatay na ito. Halos nagwala rin ito sa paligid na para bang hindi nito matanggap ang nangyari. Subalit nang tinitigan niya ang mukha nito, napagtanto niya na lahat ng ginagawa nito ay parang isang akto lamang ng pagtatanghal. Maging siya man noon hindi makapaniwala sa kanyang nakita, pero nung magagawa niya, ito talagang sinasabi ng isip niya. Dahil sa pangyayari, hinintay niyang matapos ang tiyahin niya. Wala rin siyang simpatyang ipinakita, lalo pat alam niyang pinaglololoko lamang sila nito. Ilang minuto pa ang lumipas nang medyo manawa na yon sa kanyang mga pinaggagawa. Dito na ito tumahimik. Dali-dali rin itong pumasok sa kanilang silid, dahilan para pasimple niya itong sundan. Hindi pa man ito na isasara ang pinto, mabilis siyang pumuslit sa loob ng hindi nito gaanong pinapansin. Mahilig kasi noon magsara ng nakatalikod ang tiyahin niyang si Carmen, kaya naman napakadali nitong masundan. Maya-maya pa, nang may trangka na nito ang pinto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nakaharap sa kanya habang nakangisi. Hindi niya mawari ko anong ibig nitong iparating, pero anuman yun, alam niyang hindi ito maganda. Sa pagharap naman nilang dalawa, marahan siyang ginabayan ng tiyahin niya hanggang sa makaupo na siya sa higaan. "Tiya, bakit parang ang saya niyo na nawala si Tiyo Badong? Ano ho bang nangyayari? Meron ho ba akong hindi nalalaman?" Takang tanong naman niya rito. "Shh! Huwag mong lakasan ang boses mo. Baka merong makarinig." "Maghintay ka lang, Dingo pamangkin. Malalaman mo rin ang lahat." Sagot naman ito habang dahan-dahang kinakatok gamit ang kanyang kuko yung matigas na kahoy na nakausli sa higaan. Pagsilay naman ni Dingo sa kuko ng tiyahin niya, medyo kinabahan siya kasi kakaiba ang itsura nito. Isipin ninyo, bukod sa nangingitim na yon, sobrang talas nito sa puntong kahit mahina lang ang pagkakakatok, bumabaon ito sa katawan ng puno. Matapos naman itong ipakita ni Tia Carmen, inabisuhan na siya nitong lumabas para tumulong sa mga bisita nila. Paalala pa nito na hanggat maaari wala siyang kakausapin na kahit na sino upang walang magkaroon ng ideya ukol sa kanyang mga nalalaman. Pagkasambit naman ito ng mga kataga,
Dali-dali naman siyang umalis. Kahit kasi wala siyang nakikita, ramdam niya ang matinding takot na dulot sa pagkasindak sa tiyahin niya. Hindi niya mawari pero habang kinakausap niya ito, pakiramdam niya ibang tao yun. Aminado rin siyang hindi siya sanay sa ganung kilos ng tiyahin niya, kaya naman umiwas na muna siya. Ilang araw pa ang lumipas, tila bang madalang na lang ito kung lumabas ng silid. Wala na rin itong ibang kinakausap, kaya ayon sa mga nakikiramay, labis itong nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang asawa. Pagsapit naman ng libing, laking gulat na lamang niya nang lumabas ito ng nakasuot ng purong itim. Meron din itong talukbong sa ulo at ito lang ang katangi-tanging naglalakad patungo sa sementeryo na merong hawak na itim na kandila. Wala silang ideya kung anong ibig iparating ng tiyahin niya, pero pinili na lamang nilang hayaan ito. Naisip kasi nilang baka parte lang ito ng pagdadalamhati, lalo na't sa kanilang lahat, ito ang labis na nasaktan sa pagkawala ni Tiyo Badong. Pagkatapos naman ng libing, bumalik ang katahimikan sa kanilang tahanan. At habang tumatagal, ang pag-iral ng tiyuhin niya, unti-unti nang nawawala. Lahat ng gamit nito ay sabay-sabay na sinunog ng tiyahin niya, gawa ng naniniwala ito na malas magtira ng gamit ng patay sa loob ng bahay. Nang may sa katuparan na ito ng tiyahin niya, dito na naging madalas ang pag-alis nito sa bahay. Kadalasan iniiwan sila nito ng walang kahit na anong pagkain. Bagaman may mga pagkakataong umuuwi ito na merong pagkaing dala, hindi naman siya nito pinapatikim. Ayon sa tiyahin niya, prioridad niya ang kanyang mga anak, kaya anuman ang dahilan niya, hinding-hindi ito matitikman ni Dingo. Dagdag pa nito na mas mainam na maghanap na siya ng trabaho kung gusto niyang makakain sa araw-araw. Mariin din itong inilahad na marami nang pinagbago ng kanilang pamilya, kaya mas magiging madali para sa kanya kung tatanggapin niya ng buo ang tadhana niya. Nang marinig naman ni Dingo ang sinabi nito, hindi na siya sumagot. Alam niya kasi na marami itong pinagdadaanan sa buhay, kaya naman pinili na lamang niyang umintindi. Dumaan pa ang mga araw, nagkaroon siya ng trabaho sa baryo. Pangangaingin noon ang nakuha niya, gawa ng wala naman siyang pinag-aralan. Mahirap man ang trabahong yun, unti-unti rin siyang nasanay. At sa edad niyang 20 anyos pinuno, hindi may pagkakailang eksperto na siya pagdating sa pangunguha ng uling. Ang mga uling na naiipon ng grupo, dinadala sa mga karatig lugar para ibenta. Sa gayong paraan, mas malaki ang kikitain ng bawat isa sa kanila. Dahil dito, hindi na siya halos nakakauwi ng maaga. Bihira na lang din silang magkita ng Tia Carmen niya, kaya naman kahit papaano, nawala na rin ang nararamdaman niyang pag-aalala. Akala niya na sa pamamagitan nito matutuwa ito sa kanya, pero nagkamali siya. Langid sa kanyang kaalaman, hindi yun ang nais mangyari ng tiyahin niya, bagkus ang gusto nito, tuluyan na siyang mapalaya sa bahay. Ang problema lang nagpumilit siyang manatili hanggang sa dumating ang gabi na may nangyaring hindi inaasahan. Sa pagkakatanda noon ni Dingo, magbabandang 11:00 noon ng gabi nang bigla siyang mapabalikwas sa higaan. Narinig niya kasing bumukas ang pinto ng kanyang silid, kaya inakala niyang merong pumasok. Pagsilay niya rito, wala naman siyang nakita, kaya ang ginawa niya lumapit siya sa pinto para ito ay isara. Subalit pagtalikod niya, nakita niya ang tiyahin niya at ang 4 nitong anak na nakatitig mula sa parte ng kanyang silid kung saan hindi naaabot ng liwanag. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado ng mga nilalang na yon, parang meron itong gagawing hindi maganda. Matapos naman niya itong makita, dito na siya nagtanong ukol sa kung ano ang gustong gawin nito sa kanya. Dagdag pa niya na wala naman siyang ginagawang masama, kaya kung maaari patawarin na siya nito sa kasalanang kanyang nagawa.
Ngunit nang marinig ito ng tiyahin niya, bigla naman itong umangil habang sumasagot ng, "Hindi dahil sa pagkakasala mo kung bakit kami nandito. Wala ka nang puwang sa tahanang ito, Dingo. Kaya kung magpapatuloy ka pa, maaaring sumunod ka ng mas maaga sa tiyuhin mo. Pasensya ka na. Ngunit sa pagkakataong ito, kailangan mo nang mamili. Hindi ko na balak na saktan at paslangin ka. Kaya ko ito ginagawa." Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla naman siyang inambahang susunggaba ng isa sa mga pinsan niya. Nang mapansin ito ng tiyahin niya, dali-dali naman itong hinawakan ng binata habang umaatungal. Nang masipat naman ito ng tatlo, bigla itong kumaripas ng takbo papalapit sa kanya na animoy nagwawalang mga hayop. Pagsilay naman ni Dingo sa ginawa ng mga pinsan niya, hindi na rin siya nagdalawang isip na umalis sa tahanang yon. Alam niya kasi na malalagay sa alanganin ng kanyang buhay kung sakali mang maabutan siya nito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating niya ang likurang parte ng tahanan na binabalot ng mga talahib at puno. Sa takot na kanyang nararamdaman, nagsumiksik siya sa ilalim ng ugat ng malaking puno ng balete habang pinakikiramdaman ang paligid. Maya-maya pa, dito niya na narinig ang tatlo na tumatawag sa pangalan niya. Bagaman alam niyang nasa malapit lang ang mga ito, hindi siya gaanong nagpatinag. At sa halip na lumabas at sumuko, pinili niyang pag-igihan ng kanyang pagkubli upang siya ay mabuhay at makaligtas. Awa naman ng Diyos, nilagpasan lang siya ng mga ito. Ngunit bago mawala ang tatlong dalaga, kitang-kita ng kanyang mga mata ang unti-unti nitong pagpalit ng kaanyuan. Yung dalawa nahati ang katawan, tapos yung isa naman tinubuan ng napakalapad na mga pakpak. Palibot-libot ang mga ito sa kalangitan na para bang alam na alam ng mga ito na nagtatago siya sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang oras, nang mapagtanto ng mga ito na hindi nila kayang hanapin si Dingo, bumalik na sila sa kanilang mga katawan para lumakad pabalik ng bahay. Sa pagkawala ng mga ito, unti-unti na ring bumaba ang tensyon na kanyang nararamdaman. Alam niya kasing ligtas na siya, kaya kailangan na lang niyang maghintay sa susunod na umaga. Pagpatak ng 6:00 ng umaga, kahit gutom at nanghihina, lumakad siya patungo sa karatig baryo. Hindi niya piniling manatili sa lugar na yan dahil alam niya na kung magtatagal siya, may posibilidad na mahanap at madakip lang siya ng mga ito. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat kahit gano'n ang kanyang buhay, napakarami pa niyang pangarap. Makalipas ang 1 linggo, pinatuloy siya ng isang pamilyang mangingisda sa lugar ng Costa Rica. Malaki ang bahay nito at hindi may pagkakailang may kaya ito sa buhay. Mabait din ang pamilyang yan, kaya bilang kapalit sa kabutihan na ipinakita nito sa kanya, nagpasya siyang magtrabaho doon ng libre. Walang bayad ang kanyang serbisyo, basta ba'y makakain siya ng libre at merong matutuluyan. Dahil dito, labis naman itong ikinatuwa ng mangingisda. Kahit kasi hindi nito sabihin, alam niya na nangangailangan ito ng tauhan. At sa pagpapatuloy ng kanilang ugnayan, unti-unti na rin siyang nahasa sa buhay dagat. Sa una mahirap sumisid at manglambat, pero habang tumatagal, nasasanay na rito ang kanyang katawan. Mas pabor din para sa kanya na manatili sa laot kaysa tumambay buong maghapon sa baryo. Ang iniiwasan niya kasi, baka dumating ang pamilya ng tiyuhin niya na naghahanap sa kanya. Mabuti na lang talaga hindi na yun nagpakita. Marahil kaya nangyari ang ganoong bagay ay dahil sa masyado ng malayo ang kanyang napuntahan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na kagaya ng pag-aasam niya na mabuhay, matindi rin pala ang pag-aasam ng magkakapatid na aswang
na hanapin siya at paslangin. Isang linggo bago sumapit ang bisperas ng Pasko, bahagyang nabulabog ang bahay nila dahil umano sa pag-atake ng 3 aswang. Una itong nakita ng mga tauhan nilang nag-aayos ng lambat, kaya naman nang masipat nila itong lumapag. Dali-dali nila itong ipinagbigay alam sa kanilang mga kasama. Maya-maya pa, agad na lumabas ang mga kasamahan nilang armado ng matatalas na patalim. Yung ilan sa mga ito merong bitbit na kawayan, latigo ng buntot pagi at kung ano-ano pang pangontra sa aswang. Kahit hindi sila sigurado kung saan yun lumapag, buong tapang nilang pinuntahan ang lugar. Pagdating doon ng pangkat, laking gulat na lamang niya nang may marinig silang alulong at sigaw ng mga dalaga. Paulit-ulit na nagmamakaawa ang mga ito, pero hindi yun pinakinggan ng mga mangingisda hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Matapos ang pangyayari, dinala ang kanilang labi sa bahay kung saan sila nanuluyan. At bago pa man sumapit ang bukang liwayway, umalis ang mga ito upang ilubog ang labi ng mga nilalang. Nilubog nila yon sa pinakapusod ng karagatan. Magmula noon, Pinuno, hindi na ginambala ang bago niyang pamilya ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Wala na rin siyang balita kay Tia Carmen niya, pero kahit ganon, paminsan-minsan inaalala niya ang mga pagsasama nila. Dumaan pa ang maraming taon. Ang takot na kanyang nararamdaman laban sa mga aswang ay unti-unti na ring napawi. Sa katagalan kasi, nalaman niya na hindi naman talaga kalakasan ang mga ito, lalo na kung alam mo ang mga pangontra sa kanila. Dahil dito, pinili niyang magsanay at mag-aral upang maprotektahan niya ang kanyang sarili sa sandaling salakayin sila ng natitirang anak ni Tia Carmen.